Ayan mga mamshi, bali ngayon naman, samahan ko kayo or ipakita ko pa rin sa inyo. Bali dito pa rin tayo kinabalong. Balong and Mads party needs. And bali sa mga naghahanap ng mga party supply, tama ba? Mga accessories, mga pang party. Ayan, dito lang sa Novaliches Bayan is meron na dito sa loob ng palengke. Hindi nyo na kailangan pumunta sa Divisoria. Ayan, meron na sila dyan mga pang party supply. At saka alam ko, tumatanggap rin sila sa mga gustong magpa-service sa mga party-party, mga papaset up. At saka parang meron din silang clown. Hello. Ayan guys, let's go. Ayan, sabi ko nga diba, bali dalawa yung tindahan nila dyan. Yung isa, mga cheap toys, gamis. Tapos doon naman sa party needs, kinabalong and Mads. Ayan, talaga mga pang party, mga balloons, mga accessories. Ayan. Ayan, bali dito na tayo kina Mads. Ayan yung kanilang mga party supply. Ayan, may mga balloons. Lahat ng accessories na mga pang party, halos kompleto na sila. Kaya hindi nyo na kailangan pumunta sa Divisoria. Ayan, yung lobo, may kasama ng stick. 10 piraso is 75 pesos. Yung mga loot bag, ilang piraso din yun? 25 pesos. Diba? Yan yung mga anak ko. Ayan, mga pang birthday, mga pang christening. Yan, yung mga lobo naman yan is pang maramihan yan. Pwedeng pang benta, pwedeng pang malakihang party. At ayan naman is yung mga pang design. Ayan yung mama nila, nagre-repack. Diba? Kasi sa mga ayaw ng, sa mga gustong pa kunti-kunti lang, ayan, kaya nagre-repack sila. Ayan, di ba? Halos kompleto na sila diyan. Diyan lang yung sa loob ng palengke. Novaliches Bayan. Hindi nyo na kailangan lumayo pa. Ayan yung mga letters, mga numbers, ay may mga candy, may palayok. Ayan, kompleto na sila diyan. Ayan naman is yung mga happy birthday, mga candles, di ba? Halos kompleto sila dyan. Merong, kung gusto nyo na mumurahin, meron dyan. Kung gusto nyo naman na mas may pricey, meron din dyan. Ayan. Ayan si Mad, si Madeline. Sinisindihan to, diba? Michelle ako ng Michelle. Madeline nga pala. Yun, eh. Ayan naman is yung sinisindihan sa cake. Ayan. Diba? Pili na kayo. Kunting kwento-kwentuhan lang din Siyempre kami di sa dyan. kabila. Ayan. Hindi. Mga balloons. Yan, mga accessories pang birthday, pang giveaway. Diba? Ayan yun ang mga stick ng balloons. Ayan. 75 pesos lang yan. Kasi kung magpapagawa pa kayo niya, napakamahal. Ayan, yan is 75 pesos, 10 piraso na. Magkano mga ganito? Bag, ayan, 25 pesos. Ha? Yan, 25. Sabi ko kung kahit ilang piraso ba, 25. Oo, yung naman letter, daw. Ayan. Nakalimutan ko yung presyo nitong ano yun? Kahit pa letters. isa-isa lang o kailangan ano? Diyan, diba? 6 pieces. Marami kayong pagpipilian kahit din dyan. ilang praso. Bali sa loob lang yan ng palengke na pataas. Diba? Mga Bandang letters, gitna. mga loot bag. Medyo papasok siya. Oo nga. Ayan. Parang sila lang yung nagtitinda dyan ng party needs. Halos lahat kasi is mga gamis, mga cheap toys. Yan, kinabalong lang ang merong pang party needs. O, diba? Kaya nga sabi ko sa anak ko, yan, bumili kami niyan para sa anak ko. Para magpaunti-unti na kami. Ayan. Nag-iipon na yung anak ko para sa birthday niya. Ayan. Siyempre, pagbigyan. Pero hindi alam kung may handa. Ayan, o diba? Ang ganda. Ang dami niyang pagpipilian talaga. May mga design na pang birthday. Mga iba't ibang klase ng candle. Yan, mga letters ng inyong pangalan. Yan. Ang daming ang daming candles na iba't ibang klase na nilalagay sa ibabaw ng cake. Ayan, linggo kasi halos sarado yung mga kapitbahay nila. Kasi yun yung labasan Ayan, nila. tapos yung kabila naman nila, ayan, mga cheap toys dyan, mga gamis. Bali dito yung mga pang party needs. Saan ba yan? Ayan.
Ayan, bali yan dalawang yan Dalawang is payat. magkapatid na negosyante. Yung isa is party needs, dito naman sa isa is mga cheap toys and gamis. Yung ano, Ayan. asawa mo, di ba? Kunting ikot-ikot na lang Ayan, tayo yun, kasi balong. yan, yung balong asawa ni Madeline. Ayan siya. Happy birthday, pang design or decoration. Tapos marami silang stock dyan sa likod. Ayan, sabihin nyo lang kung ano yung kailangan nyo. At tiyak meron sila. Ayan. Excited yung isa, oh. Ayan, diba? Ikot-ikot lang tayo. Medyo madilim yung camera ko kasi hapon na naman yan. Ikot yun. Tapos, Umiikot ba yun? Umiikot yun. Paano? itutusok mo sa cake mo. Itutusok sa cake. Inano mo siya, tawag dito pag inapuyan mo na, ano siya. Bubuka. Kasi ikot siya. Hindi mo pa ng cake yan, birthday kunwari. Tapos may Lapit na. happy birthday yun, be. Magkaunti-unti na pala tayo, nak, na para hindi tayo mabigla. Mapabalik na rin pa. Coming. Anong pangalan? Anong pangalan? Milas Vlog. Oh. Milas Vlog. Ayan guys, yun lang naman yung ating kunting ikot-ikot dahil magsasarado na sila. And binayaran ko or babayaran ko na yung mga cheap toys and gamis ko. Bali, kumuha lang naman ako ng video dun sa party needs kasi nga, hindi pa naman natin kailangan. Dito talaga tayo namili sa mga cheap toys and gamis. Bali, ayan, sa mga naghahanap ng mga party needs, sa Novaliches Bayan, sa loob ng palengke, ayan, hanapin nyo lang yung Balong and Mads party needs. Ayan, yun lang guys. Thank you for watching.